Ayan, dito po tayo sa Milaor, Rosario. Ito, mayroon nagkaroon ng disgrasya dito sa banggaan ng motor at saka yung Innova. Ayan po, may mga pulis ang imbestiga kasi yung may-ari niya ng Innova ay isang nationality niyan is India. Puta, grabe. Maray pang mag-bikol gagana ko. Amo di sa lalaki na nakalunad sa kuwing ko na yan. Lalaki yan naman nakabangga. Kung mabalan nyo ito Innova, grabe talaga sa magkabaw. Pero so, lalaki nang magbundon, yung narugado. Nasipon mo, ako pa iya. Daman niya ganong gas-gas. So, nagmumuto. Pero kung bayad mo, so nangyari ko Innova, kawasak. So, ito. Yan, medyo traffic na. Mga iba ni polis. May matay na sila sa tulos. Nagkakaroon ng traffic sa di Milaor, Rosario. Ading duro di pamunta sa Minalabak. Kaya na yun sa Minalabak. Tagos na yun ng bula. Ayan po oh. Traffic na, pati ako na traffic na sa di. Amo yan. Oh. Kaya so mga bumotor dyan, ingat-ingat ka mo. Bago motor, tago ka mo pamilyang nag-uulat. Hindi pa sobrang matando sa pagpapadalagan. Ayan ninyo, nangyari kito. So, kuha. Kaya ulat ka ninyo, tapos disgrasya lang, irap na ko pamilya yung kubayaan. Dahil nagmamadali. So, ingat kitang mga riders, ako mga pamilyang nag-uulat. Kaya guys, ingat po naman. Haba, na-stay po. Kuya, ingat ulit sa sunod. Magastos po yan. Kaya ingat ulit lagi. Ngayon po tayo.